Good day po sa lahat and welcome back po sa aming channel. For today's episode ay gagawa po tayo ngayon ng Chocolate Crinkles. Ito po ang mga ingredients na ating gagamitin for this episode. Gamit ang ating mixer, paghaluin natin ang sugar at vegetable oil. Sunod po, ihalo natin ng paunti-unti ang ating mga itlog. Ihalo po natin ang ating cocoa powder, instant coffee, at vanilla. At ihalo na po natin ang ating all-purpose flour. Pagkatapos haluin ang inyong crinkles batter, ay i-chill o palamigin ito sa inyong ref for 12 hours. Gawin naman po natin ang garnishes o toppings ng ating chocolate crinkles. Ito po ang mga ingredients na ating gagamitin para sa ating toasted coconuts and cocoa toppings. Gawin naman natin ang ating sugar glaze coating. Paghaluin lamang po ang dalawang ingredients hanggang sa malusaw ang powdered sugar.
gawin naman po natin ang ating butternut streusel. I-melt ang ating butter at ihalo ang ating harina. Ibaba ang temperature ng inyong stove. Haluin hanggang mag-incorporate ang harina at butter. Sunod na ilagay natin ang sugar at ang ating cinnamon powder. Haluin hanggang mag-incorporate ang ating mga ingredients. At palamigin bago ilagay ang ating food coloring. Pagkatapos i-chill ng ating batter, ay pwede na po natin ito i-mold at i-portion. I-bake ito sa loob ng 10 to 12 minutes.
At dito na po nagtatapos ang ating episode. Sana po ay nag-enjoy at may natutunan po kayo sa video na ito. Comment down below para po sa inyong mga feedbacks and suggestions. At huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe po kayo sa aming channel. Maraming salamat!